Bakas sa mga sasakyang ito ang lakas ng pagkakabangga sa nangyaring karambola ng 5 sasakyan sa kahabaan ng Barangay Carmay East, Rosales, Pangasinan pasado 6 ng gabi nitong linggo. Base sa investigasyon ng pulisya, binabaybay ng Toyota Fortuner ang daan patungong timog nang bigla umano itong lumihis at umagaw ng linya. Mabilis umano ang patakbo nito dahilan para masagi ang kasalubong na pampasaherong jeep. Sunod naman nitong inararo ang isa pang kotse hanggang sa tumama na rin ito sa tricycle at motorsiklo. Sumadsad at tumilapon ang SUV sa bakanting lote. Ayon din sa pulisya, nasa impluensya ng alak ang driver ng SUV nang mangyari ang insidente. So yung 5 sasakyan na yon ay magkakasunod. Ang unang nabangga niya is yung Mitsubishi Jeepney, yung passenger jeep. So iniwasan, kaso tumama pa rin dito sa gilid ng jeep. At doon tuloy-tuloy na nabangga niya yung mga sumusunod na sasakyan. Yung jeep is nag-incurred ng damages dito lang naman sa rear left side niya. Ang pinaka-grabe is yung pangatlong sasakyan, which is Honda City. Total wreck ka na kasi naalis yung gulong, nasira yung left side portion niya. And then, ang driver naman, luckily, slight lang naman yung damage niya. As well as yung passenger na, yung anak niya. Agad na itinakbo sa paggamutan ang mga sangkot sa insidente. Nasa maayos na rin umanong kalagayan ng mga ito, maliban sa driver ng motorsiklo na nagtamo ng fracture sa kaliwang paa. Bali lahat ng na injured na involved doon is tinakbo lahat kasi malapit naman doon sa Conrado, Australia. So upon checking them, may isang medyo grabe yung fracture niya dito sa left na paa. Yun yung motor. Luckily yung kaangkas niya wala namang galos. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya ang kabuuang danyos ng mga nadamay sa karambola. Ngunit ayon sa pulisya, nakapag-usap na raw umano ang mga driver at handa umanong bayaran ng driver ng SUV ang lahat ng kanyang nasira maging ang gastos sa ospital. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho. Sana iwas-iwasan natin, kung hindi, huwag na mag-drive kung sobrang nakainom. Kasi yun yung maraming cause ng accident, human error. So, maganda na kasi ang mga daanan natin ngayon, maluluwang na. Pero dahil sa mga driver, doon nagkakaroon ng aksidente. Lester Narag, Balitang, Solid North.